All right. Good morning, a blessed morning, brothers and sisters. This is Brother Leo Montales of Urban Missionaries of the Heart of Christ. Live din po tayo ngayon sa mga friends natin, sa mga viewers natin sa BicolNet TV. Okay? Tayo po ay live din sa BicolNet TV. So you can search it on Facebook. Just type sa search box BicolNet TV. Naka-live din po tayo ngayon. And siguro mapapansin nyo yung background natin. Lalo na ho sa BicolNet TV dahil webcam ang gamit natin. Makita nyo yung mga halaman sa likod ko. Dahil binuksan natin yung pinto. Good morning po sa mga friends natin sa Facebook. Ito po muli ang inyong lingkod, Brother Leo. Again, today we are going to read the Gospel at mag-share po tayo ng ating reflection. Happy Feast Day, mga kapatid, sa ating mga kapatid sa Order of Preachers o yung mga Dominican brothers and sisters natin, no? Ngayon, August 8, ang feast day ni Saint Dominic de Guzman, ang founder ho ng Order of Preachers, also known as Dominican. Yan. Siya ho ay excuse me, ipinanganak noong August 8, 1170. Wow. Tagal na, no? Sa Spain, sa bansang Espanya. Siya ho ay namatay sa Saint Dominic de Guzman noong August 6, 1221. Sa ilang taon ba siya niyan? Siya ho ang founder ng Order of Preachers. Dito sa atin sa Albay, no? Meron tayong mga Dominican sisters, if I'm not mistaken, dyan sa Kamalig. Alright. So again, sa mga friends natin, live din po tayo sa BicolNet TV. Gusto nyo pong mapanood ang ating programa sa ngayon. Live tayo sa BicolNet TV and of course, live tayo sa ating Facebook account. Kumusta ho kayo, mga kapatid? The time now is 5:45. Sana ay gising na kayo. At sabi nga ni nagaiwag-iwag na. So mga nanay nagatultog na ka na bawang tamasanlag. So mga tatay man ngayon ang tawag nun, biglalawig na so damulag. So mga aki nagasurusigid na. Ayun. A blessed morning. Today is Tuesday, no? Again, ang novena ho sa Our Lady of Salvation Parish ay alas 4 mamaya, no? Bukas din, alas 4. I think I should get the schedule. May na lang, kalimutan ko. Pasensya na ho kayo. At may procession din ho tayo sa Our Lady of Salvation. Yung mga patron saints, yung mga patron sa bawat barangay ay dadalhin ho. Kailan nga ulit yan? Bisperas yata. August 10. Asan na yung schedule natin? Saglit lang ha. Kunin natin yung schedule. Okay. Ito na.
Okay, mga kapatid, lalo na yung mga sakop po ng Our Lady of Salvation Parish, dyan ho sa Anislag, August 2 to August 9, ito po ang Misa Novenario, alas 4 ng hapon ang novena, alas 5 ho ang misa. August 10, Vesperias, alas 3 ho ang novena, okay? Magpunta ho kayo sa simbahan alas 3. Alas 4 ang prosesyon. Lahat ng mga patron dadalhin sa simbahan at alas 4 ho ang prosesyon. Halimbawa yung dito sa San Ramon, yung San Ramon Nonato na patron natin, dadalhin natin doon. 17 barangay yan ha. At ang misa ay alas 5. Okay, yan. Sa araw ng kapistahan, August 11, Friday ho yan, 6 a.m. ang misa. Tandaan ho ha, sa araw ng kapistahan sa Anislag, 6 a.m. ang misa, 9 a.m. misa concelebrada. May misa ho uli ng 9 a.m. 10:30 pagbunyag. At alas 5 uli, may misa ho uli. Yan. Yan ho ang schedule ng ating parokya na pinangingintutan ni Reverend Father Monching Segobiense as in ni Father Eric Marigondo ng sayang vicar. Pasahon na po ang gospel nguya na aldaw, mga tugang. A reading from the Holy Gospel according to Saint Matthew. Glory to you, O Lord. Immediately, Jesus obliged his disciples to get into the boat and go ahead of him to the other side while he sent the crowd away. And having sent the people away, he went up the mountain by himself to pray. At nightfall, he was there alone. Meanwhile, the boat was very far from land. Meanwhile, the boat was very far from land, dangerously rocked by the waves, for the wind was against it. At daybreak, Jesus came to them, walking on the sea. And they cried out in fear. But at once Jesus said to them, "Courage! Don't be afraid, it's me." Peter answered, "Lord, if it is you, command me to come to you on the water." Jesus said to him, "Come." And Peter got out of the boat and walked on the water to go to Jesus. But seeing the strong wind, he was afraid and began to sink. And he cried out, "Lord, save me." Jesus immediately stretched out his hand and took hold of him, saying, "Man of little faith, why did you doubt?" As they got into the boat, the wind dropped. Then those in the boat bowed down before Jesus, saying, "Truly, you are the Son of God." They came ashore at Gennesaret. The local people recognized Jesus and spread the news throughout the region. So they brought to him all the sick people, begging him to let them touch just the hem of his cloak. All who touched it became perfectly well. Brothers and sisters, the gospel of the Lord. Praise to you, O Lord Jesus Christ. Every day in our lives, we have to face challenges, brothers and sisters. And there are challenges that are small, but there are also challenges that are really, really huge. May mga pagsubok na kayang-kaya natin dahil maliliit lang, simple lang, subalit may mga pagsubok, mga kapatid, na talagang malalaki
at mahirap harapin. Subalit mga kapatid, ngayong araw na ito, sa gospel na ating binasa, tayo ay pinapaalalahanan ng Panginoon that it is not us, hindi tayo ang humaharap sa mga pagsubok, kundi siya. Kapag kasama natin si Jesus sa buhay natin, kapag tayo ay laging nagdadasal, laging lumalapit sa Kanya, lagi nating binabasa ang Kanyang mga salita at isinasabuhay natin yun, at tayo ay namumuhay na ayon sa kagustuhan ng ating Panginoon, kasama natin ang Diyos sa araw-araw nating pamumuhay. Kasama natin siya. And the Lord is reminding us, it is not you who is going to face the challenges. It is me who is going to face them. God is our defender. Jesus is our great defender. Kaya nga, kahit gaano kalaki, and I really mean it, kahit gaano pa kalaki ang mga pagsubok na yan, financial struggles ba yan? Emotional or relationship struggles ba yan? Family problems ba yan? Whatever it is, walang malaking problema sa Diyos. Tandaan natin yan. Walang malaking problema sa Diyos dahil lahat ng yan ay kayang-kaya niya. Kaya mga kapatid, pakiusap ho, huwag nating harapin ang problema na mag-isa. Harapin natin ang mga pagsubok at ang mga problema sa buhay na kasama ang Diyos. Kaya ho, kailangan talagang tayo ay magpasakop sa Diyos na hayaan nating ang buhay natin ay mapuno ng grasya ng Diyos. Nang sa ganun mga kapatid, ay magkaroon tayo ng lakas. Hindi lang sapat na lakas, kundi sobrang lakas upang mapagtagumpayan natin ang mga pagsubok sa buhay. Look at Peter. Look at Peter. Tingnan natin yung buhay ni Pedro. Tingnan natin yung nangyari kay Pedro sa gospel ngayong araw na ito. Si Pedro ho, mga kapatid, ay isang mangingisda. Kaya alam na alam niya kung anong danger meron dyan sa lawa. No? Pero anong ginawa niya? Dahil may tiwala siya kay Kristo. Sabi niya, Panginoon, hayaan mo akong lumapit sa iyo. Hayaan mo akong lumakad sa tubig upang lapitan ka. At ang sabi ni Kristo, yes, sure, halika. At yun nga ang ginawa ni Pedro. Siya ay nakalakad sa tubig gaya ni Kristo. Subalit, dahil nakita niya na napakalaki ng mga alon, napakalakas ng hangin, naramdaman niya na sobrang delikado, natakot siya. Pero, ang napakaganda doon mga kapatid, tinawag niya kaagad si Kristo. Panginoon, niligtas mo ko. At ang ginawa ng ating Panginoon, He stretched out His arm at hinawakan niya si Pedro upang iligtas. Ganyan ang mangyayari mga kapatid sa atin. Kapag palagi tayong lumalapit sa ating Panginoon. Walang problemang hindi natin makakaya. And I really mean it. Kahit gaano pa kalaki yan, kahit ikaw pa ang may, sabi nga, pinakamalaking problema sa buong mundo. Ikaw na. Sabi nga, napakamalas mo naman. Pero totoo mga kapatid, kahit ikaw pa ang may malaking problema, pinakamatinding problema sa buong mundo, hindi yan uurungan. Hindi yan magtatagumpay ng mga problema na yan kapag kasama mo si Kristo sa buhay mo. Amen. And fear doesn't mean, or courage, brothers and sisters,
Courage, being brave doesn't mean na hindi na tayo mag-worry. Hindi na tayo matatakot. Nandyan pa rin. Nandyan pa rin ang takot. Nandyan pa rin ang pag-worry. Hindi mawawala yan. Subalit, natatalo ang takot, natatalo ang worry na yan, anxiety na yan, natatalo ang mga yan ng faith, pananampalataya. Dahil ang faith na yan, mga kapatid, ang siyang magbibigay sa iyo ng lakas. Hindi lang sapat na lakas, kundi sobra-sobrang lakas. Without faith, faith in Jesus, faith in God, without it, brothers and sisters, you will never be successful. You will never be able to overcome great challenges. Never. May mga taong nagsasabi, nakayanan ko lahat ng problema kahit hindi ako nagdasal. Nakayanan kong solusyonan ang mga pagsubok, ang mga malalaking problema sa buhay ko kahit atheist ako, kahit hindi naman ako naniniwala sa Diyos. Nakalimutan na yata natin na lahat ng yan, lahat ng success, lahat ng mga tagumpay natin sa buhay ay biyaya sa atin ng Diyos. Naniniwala ka man o hindi, Kristiyano ka man o atheist, lahat ng biyaya, lahat na mga mabubuting bagay ay galing sa Diyos. Kaya wala tayong dapat ipagmayabang. Brothers and sisters, again, being brave doesn't mean that we will no longer have fear. Magkakaroon pa rin tayo ng takot, subalit mas mangingibabaw ang lakas, mas mangingibabaw, mas magiging more powerful ang mga grasya ng Diyos. So, have faith like what Peter did in today's gospel. Nagkaroon siya ng malakas na pananampalataya. Maraming salamat mga kapatid. Ito pong muli ang inyong lingkod, Brother Leo Montales of Urban Missionaries of the Heart of Christ. Pagpalain kayong lahat ng ating Panginoon. God bless you all.